Isang nasuwi sa nangyaring sunog sa Makati City. Nagbabalik si Noel Talakay live. Noel? Audrey, nabulabog ang mahimbing natulog ng ilang residente dito sa General Malvar Street ng Barangay South Sembo, Makati City matapos sumiklab ang sunog kaninang madaling araw. Napaluhod at napahagulgol na lang ang lalaking ito matapos masawi ang kanyang 4 na taong gulang na anak na lalaki sa sunog kaninang madaling araw sa Malvar, South Sembo, Makati City. Pinapasok yung ama and to properly identify kung yun nga yung anak niya at yun nga based sa tatay mismo yun na nga yun. 4 years old and naiwan daw na natutulog kasi sa second floor ng involved na bahay. Ayon sa Bureau of Fire Protection of BFP Makati, pasado alauna kaninang madaling araw, idiniklara ang first alarm. Itinaas ito ng third alarm ng 129 at 226 naman nang idiklarang fire out na ang nasabing sunog. May sunog na po sa likod. Ngayon, nung pagbukas namin, nagtakbuhan na kami sa baba. Yun lang. Kaso ang laki na ng sunog dun sa may part ng sa mother ko. Paliwanag ng BFP Makati, kaya nila itinaas sa 3rd alarma ang sunog ay dahil dikit-dikit ang bahay at sira rin ang pinakamalapit na fire hydrant ng barangay. Dahil dito, engine relay ang naging strategy ng mga bumbero para hindi mawala ng supply ng tubig. Yung nearest na fire hydrant o yung pinakamalapit na fire hydrant, loose-thread siya. So pag ganun kasi ang case, mahirap buksan. Mahirap lumabas ang tubig. Minsan nga wala pang lumalabas ang tubig kaya kinakailangang i-raise ang alarm to 3rd para dumating pa yung mga responding units na makatulong sa atin. Nasa 8 bahay ang apektado ng nasabing sunog na tinitirahan ng 20 pamilya. Tinatayang nasa 1.5 million pesos ang naitalang structural damage. Ito na ang 2nd sunog na nangyari sa kaparehang bahay. Noong 2018, unang nasunog ang nasabing bahay at mula noon, hindi na sila nakapagkabit ng kuryente. Pangalawang beses na ito nasunog yung area. Ang last time na nasunugan sila 2018, mga rechargeable nga yung gamit nila, ilaw at saka mga electric fan. Himala naman nakaligtas ang asong ito na natagpuan sa loob mismo ng isa sa nasunog na bahay. Nang makita ito ng may-ari, ay dali-dali niyang nirescue ang aso. Hindi ako nawalan ng pag-asa na hindi siya na nasama sa sunog. Nung sumilip po ako at inilawan ko ng cellphone, nakita ko yung mga mata, sabi ko andun yung aso ko. Kaya po, medyo traumatized na rin po kasi noong 2018 na nasunog, 2 aso po namin nasama sa sunog. Bagamat sinasabi ng mga kapitbahay na dahil sa nag-overheat na rechargeable electric fan ang sanhi ng sunog, iniimbestigahan pa rin ng Makati BFP ang totoong dahilan nito. Ngayong Fire Prevention Month, 2 residential area na sa lungsod ang nagkaroon ng sunog, kaya may payo ang Makati BFP. Doble ingat pagdating sa mga kuryente natin, doble ingat lalo na pag may mga kasama tayong bata, doble ingat lalo na pag alam natin alanganin yung mga kuryente natin and at the same time doble ingat kung alam natin ang mga bahay natin ay made of light materials and punong-puno ng mga combustible materials na alam mong madaling kumalat at madaling magdoble ang apoy. Audrey, sinasabi ng barangay na itong bahaging malapit sa pinangyarihan ng sunog ay maaaring isara kasi dito ilalagay ang mga tents kung saan pansamantalang mananatili yung mga biktima ng sunog. Yan lang po muna ang update mula dito sa Makati. Balik si Audrey. Maraming salamat, Noel Talakay.